forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget that. Been waiting for you. Ito yung tuyo. So, yung iba ay tuyo. Yung iba ay hindi kasi medyo maulan yung panahon. So, yan na siya. So, ito ay tinatawag namin sa Bicol na natong. Natong. So, yan. Lalagyan na natin ang pangalawang gata. Yan. Buhos lang. So, nalagyan na natin ang bawang, sibuyas, and luya. So, actually lang sa luya, hindi ko na siya binabalatan. So, depende ko ng prefer niyo. Pwede nyo rin siyang balatan as long as malinis. So, yun. So, may paminta na ako nilagay dyan. So, sinindihan ko na. Tatakpan na natin. Ayan, takpan natin. Ay! So, lagyan natin siya ng asin. Mga 1 tablespoon. Pwede ring nor cubes. Depende. Takpan na natin. Ayan. So, hantiin lang natin siyang kumulo. Check natin. Yan. Nakulo na siya. So, pwede na natin siyang haluin. Halo na natin para lahat maluto. Actually, sabi nila, pag sobra mong hinalo yung ito, sabi nila, kumakate. So, konting halo lang para maluto yung nasa ibabaw. Ayan. So, kumukulo na siya. Okay. So, hayaan na natin siyang maluto ng mas matagal. Pa natin. Tapos, mamaya natin i-check. So, yan. Mahina ng apoy. Yan, malapit na siyang maluto. Hintay lang natin maging maluto yung gata. So, very creamy. Creamy. Siyempre, lalagyan natin ng suka. Ayan, suka. So, hindi natin siya haluin. Hintayin natin maluto yung suka bago natin i-mix ulit. Ayan, so nahalo ko na yun. Naamoy ko na yung suka and then yung may ng gata. Malapit na siya maluto. Bango. So, yan. Tingin ko medyo nagmamantika na siya. Yan. So, pwede na natin siyang patayin.